mayat-ayat din na agatan ninyo tanan. I'm very happy na naging successful man ito. Manan naman nga si SP Alamis, nagalagaw-lagaw ng ligyan kong bata pa ko, ligyan ko ng high school, ng first year high school ko. Pero mayat din ang Ginoo, basta mayat yung mga bata, ng bakal ni halidan ko sa kabuhi. Sa kanyang adlaw, gusto ko man magtubo kami sa hari, pati sa bulit ni Governor Kajaw sa atin. Sa totoo lang, no, very lucky ang probinsya. We are very blessed to have this kind of governor nga may pagitusoon sa mga senior citizen. Kaya sa ibang probinsya, wala kaya mo ka dyan. Bigyan naman sa probinsya ka ng tiki. Pero pakandalawa sigo, i-grab natin ang oportunidad na samtang higya patana, pastik patana, always natin tanang in-part sa ating kabuhi. Kaya ang mga hanggang nakita naman bilang SP member, nakita naman ang programa ni God na para sa Karaydan. Not only for development, pero sa humanitarian concern dito nakapokus na. So, as SP member, bilang rigya ko ng bahol, make sure ang ating pagsuporta sa Karaydan, Barangay Kubay, Kubay North, rigyakin, no? 100% siya, biskan makuha ka mga nanging SB ako sa lawangan. Pero, always nirapin sa rin once na may memories ng isang katao, forever ko lang nataan. Forever ko mong palangaan, forever ko mong masuportalan sa bulig ng ating gobernador, ni Vice Governor Edwin Costa. This is the day that the Lord has made. Agree ka mo? Yes, because God is really good. Narugyan naman kita gintipon despite ng pandemic. Uragid nagauntat ang bendisyon kagrasya nga ato nabaton halin sa mahal Ginoo paagi sa inyong impili nga mga lideres sa atong probinsya led by Governor Kajaw. And today, mga baton ka mga assistants halin sa atong provincial government kabilang head ng provincial government provincial legislative department rather kasangguni ang pananawigan nga mo dya ang nag-allocate kang pundo nalipay gid ako tingad kalabanan ka mga proyekto kag programa ng aton nga provincial government nga ginapa-aprobahan sa sangguni ang pananawigan kung ako mag-assess very satisfactory in terms of implementation. And by that, congratulations Dr. Dulot Kajaw and the rest of the team. Dalion namon dyan pag-aprobar sa kunyang panlawigan kagang budget so that early sa 2020 maimplementar man ang mga proyekto, especially ang pondo para sa social services nga igatugro naton sa aton mga kamalaman sa mga persons nga naka-encounter ka mga hindi namin na circumstances that needs assistance coming from the provincial government to Mantique. Sa sangguniang panalawigan, mayroon dyan kami naging pasar, no? Kung ginadeliberate na ordinansa nga nagpangabay no? Sa atong mga pumunuyo along the coast lines. Diya sa bilog na probinsya Mantique nga magkandak kita kang regular nga pag-clean up. Puluto nato ng mga plastic nga nagarapta, mga butilya, kagun ano pa mga hiko nga nagrapta sa aton baybayon because hindi rin niya magbuhay. We will again open the tourism industry rigya sa probinsya Antique na mo dyan isaman sa potensya natin. So magbuligay na kita in terms of cleanliness, in terms of support sa social services, and most especially magpalanggana kita bilang sangka magburugto rigya sa probinsya Antique. Thank you so much. God bless sa tanan. So kadyang adlaw, gusto ko pamaan ko ninyo nga bisan nakapanghakray rin ang bilog na Pilipinas sa COVID. Bigya sa Antique, wala kita nagapudon sa pagtugro ng ayuda para sa ating mga pumuloyo. Ang tanan ng mga proyekto, di pa binit anay naman ng ating mga SP kag ni Vice Governor. Hay unahon natin ang ginatawag na proyekto na AIX, Aid to Individual in Crisis Situation, kagkabalaka ang gobernadora kay Lolo at kay Lola. Kagyang COVID nga dyan, nagpakita ka natin ang ating sitwasyon ka dyan sa Antique, kita ang ginasinunlig niya sa Western Visayas, kaya nakatawag ang Office of the Civil Defense, kag IATF Region.
ilubong ang andang nagtaniwan sa COVID. Ang iba ng mga probinsya, nagapuno ang andang mga ospital. Tagduro ang nagtaniwan. Manaw na sa Antiki. Bahal man na probinsya ang Antiki. Duro man mga atong mga senior citizen. Pero pag-umpisa ang COVID, sa anong kabulan, sara lang ang nagtaniwan. Leukemia ka sakit na kato. Namangkot ang OCD natin o Office of Civil Defense. What is your secret, Governor Cadiao? Because in the whole of Western Visayas, sa bilog na panay, ang Antiki lang ang pinakaduro nga naguruli ng halin sa Manila at sa Cebu nga mga atin kumuluyo. Almost 12,000 rin ang naguli ng atin ng makabugtuan, kabataan, halin sa Manila. Pero may COVID man, pero wala daw ang COVID diba sa Antiki. Kung ko, mo, sa Engineero, RD, isa lang yan. Kasi mabait ang mga Antikenyo. Walang reklamo, sumusunod sa protokol. Merong mga ibang mga tigas ang ulo, pilosopo, pero ang lahat sumusunod. At maganda ang buhay namin sa Antiki. Maraming prutas, maraming gulay, maraming isda. Wala kami problema doon sa peace and order. Wala na kami insurgency. Wala kami problema sa crime. At ang mga tao doon, tahimik na nabubuhay. Sabi na napakaswerte naman ng Antikenyo because we are the safest. Our province has been declared as the safest in COVID in the whole of Western Visayas. Kruhay Antike! Iskat ano ang matabo Antike, aking probinsya nga pinalangga. Hindi kau pagbabayan, nagya kau sa kandagan. Antike, aking probinsya nga pinalangga. Hindi kau pagbabayan, nagya kau sa kandagan. Ipabugal ko lugar nga masulhay, sa bukid kang baybay may kalipay. Antike, aking probinsya nga pinalangga. Hindi kau pagbabayan, nagya kau sa kandagan. Antike, aking probinsya